natin, self-sufficient tayo, kainin natin yung anong napoproduce natin sa Pilipinas, at we try to produce more. Para wala na tayong problema kasi prediction ng UN FAO, we should be self-sufficient in food because by 2050 daw, our world population will grow from 7 billion to 9 billion, and we have to increase our food production by 70%. So, ang prediction nila, we cannot do it. There will be a food shortage in 2050. So, dapat tayo sa Pilipinas, matuto tayo mag-produce our own kasi wala na tayong aasahang import. Kaya kailangan maging self-sufficient in food tayo. So, yung mga bahay natin, taniman na natin, para yung kakainin natin, manggagaling lang sa ating mga bahay. We don't have to rely on others for our food. Kami, meron kaming farm school. Lahat ng gulay namin, di na namin binibili. Lahat ng baboy namin, di na namin binibili. Lahat ng manok namin, di na namin